Punta kami guys dun sa park na sinasabi ko guys. Malapit lang dito sa amin. Ani liu yi le. Wow! Wow! Kaya ang tawag siya. Ayan, paalis na kami.我给问好那个饭，哪了？那个哪回是拿着我那个锅？我不是不让我，怕他万一睡着了，我这车座上他都管睡。哎，没啥嘛。Naka-red pa guys. Yung stoplight. Yan, go! 对对，你看看放的也行。这个也不能管那么快吧？那都觉得快。你看哪个这不叫回南拐，那你肯定你压这儿。 Ayan na. Dito lang guys, oh, malapit lang. Ito simula na to guys ng park. Ito, oh. Ayan. Dito pala kami dadaan. 他这那个金牛的，那个金牛的，他开的到那边来都是压这儿回的。 Ah, iba pala guys na park ang pupuntahan namin. Hindi yung dito sa may sa amin. Ayan guys, yung ano dito, oh. Yung view dito guys. Para makita nyo. Sasama ko kayo guys hanggang doon sa park. Kala ko yung dito lang sa malapit. Malapit lang dito sa amin. Yung pala yung doon sa unahan ko. Yung dinadaanan namin pa uwi doon sa bahay ng biyanan ko. Yan guys, oh, kalbo pa yung mga ibang puno guys. Pero malapit na yan magkadahon. Kasi malapit na mag-summer. March guys. Magsisimula na yan magsidahon. Paano masabi? Ay, nakalimutan ko pa magbaon ng pagkain. Ay, nakaiga na naman yung anak ko, oh. Natutulog na naman yan. 真的老师乖乖。 Pangha, po si Jaw, ha? Pangha. Pangha. Po si Jaw, ha? Ha? Nga si Jaw, ha? Pangha. Ha? Ha? Ayan guys, tignan nyo. Sana hindi malubot yung cellphone ko. Yan guys, na may bakod na green. Natayuan yan guys ng mga ng mga matataas na building, mga apartment ata yan. Iba lang sa dulo na simula. Nakita nyo. Ang lawak ng guys. Mga pabing guys. Mga apartment. Dami ng unit. Yan. Namin matadaanan yung factory ng ng Angel. Alam niyo guys yung Angel na gatas. Yung condense ata yun yung iba. Basta yung Angel. Meron, nandito lang yung link niya. Di at namin madadaan. O dun pa yun sa unahan. Maraming factory ito guys. Kaso ayaw ko bayaran. Gusto ko sana magtrabaho dito. Kaso ayaw. Yung guys, oh, napaka-supportive ng asawa ko guys. Oh, binilhan niya ako ng binilhan niya ako ng stand. Ito dala-dala ko, oh. Oh my God! Oh. Napaka-supportive niya guys, pero ayaw niyang magpakita sa camera. Isang beses lang yung naglaro kami ng badminton. Ayan guys, nandito pala. Ayan oh, yung Angel guys oh. Ayan, factory yan guys ng Angel. Ayan. Ayan. Ayan guys oh, Angel. Nakita nyo? Angel. Yan, factory yan ng Angel. Ayan, lawak eh.
Kala ko hindi namin madadaanan. 他在小区不知道咋弄的，还得有。 Wala pa naman kasing customer yung asawa ko eh, kaya ayun, gagala daw kami. 几点到小区里头， Sinipag naman mag-drive. 是不是？他外面门儿一盖都留着门儿。 Guys, ang tataas ng building. Ba't parang ang tagal namin makarating? 第一个，那前面那这个红绿灯时间多得很呐，前面那都不是给他停着刚走，是不是？ Yan guys, na ano na yan. Ang ganda niyan pagkagabi oh. Kasi puro yan Christmas light. Yang puno na yan, puro yung Christmas light guys. Tsaka yan oh, yung ano, yan oh. Yan oh, yung mga parang puno na maliliit yan guys. Christmas light yan guys. Christmas light yan. Yan guys oh. Isa, dalawa, tatlo. Mga Christmas light yun. Ang ganda niyan paggabi. Pataasan ang building dito guys. Para makita nyo naman ang itsura ng ano, lugar namin dito sa China. Buntat pa lang to ng ano guys, ng China. Kasi sobrang lawak ng China eh. Kami nasa Henan, China. Sushan, Henan, China. 他这个路 Kasi yung mainland ng China sa Beijing. Hindi totoo yan. Bola lang yan. 第二号的那个 Sobrang layo namin dun guys. 你搁哪来水？ Kailangan pang mag-eroplano. 路不留人。 Kung magte-train naman guys, magte-train. 嗯。 Siguro ko ano, dalawang araw o dalawang araw. Paano masabi? 它是个车站，那那最热闹的地儿水呀。 Ito guys, o terminal yan ng Tren. Yan. terminal yan ng tren. 你看看那阵营大街。 Ay, bus pala. Bus pala guys. Mali ako guys, sorry naman. Ayan, terminal yan ng bus. Kapasok na ako dyan sa loob. Tagal namin makarating. Ang ganda ng panahon guys ngayon. Kasi lumabas si haring araw. Pero malamig yung hangin. Malamig pa rin yung hangin. Guys, tagal talaga namin guys makarating guys. Sa totoo lang guys. Yan guys, puro yung tindahan. Doon din sa kabila, puro tindahan niya. Yung mga tao dito sa China, lahat negosyante. 给那个 Ito guys, yung park, ayan, yan, yan sa loob. 这可能比较近，你走两边。 Pupunta kami dati dito. Dito guys, nung nakapunta ako dito guys, nung 这里面 unang dating ko dito sa China, pinasyal nila ako dito. 咱能不能看看里头还有点停？你不想回里头去？哪个车都上里头去了呢？那你管你是吧？咱又不不上那玩意儿， 在那大车， 这上全能 Diyan 大。 sa loob. Ayan o, maraming tao guys. 咱停哪呀？ Oh, 停那个垃圾 ayan. 桶啊，来， Ayan. 来。 Ayan. 前面你中间有点停的。 Hahanap muna kami guys ng parking guys. A few moments later. Ayan guys, nakapark na kami. Ito. Ayan guys, papasok na kami guys dun sa ano. Nasaan na sila? Nauna na yung ano, anak ko tsaka yung mga biyanan ko. Ayan guys, oh, tingnan nyo guys, oh, diba? Ang ganda. Oh. Ayan. Oh, ayan. Oh, ayan. Ayan. Ito guys, ang pinakasentro ng ano, Sushan. Dito sa lugar namin. Ayan. Pupunta tayo dun sa kabila. Dun sa kabila. Hanggang doon. Ang lawak nito guys.
Ngayon lang naman kami guys nakagala guys. Kasi hindi masyadong maano yung panahon, hindi makulimlim. Lumabas na si haring araw. Ayan guys, oh. Ayan guys, may tulay, oh, na mataas. Wang Hao! Yung anak ko guys, oh. Tingnan nyo, oh, nakikipag ano din. Nakikigsabayan din. Hello! Ni hao, ni hao! Wang Hao! Ni hao! Ni hao! Ito guys, maraming nagtitinda. Ito guys, nakapasok na kami. Ayun na. Ayun na guys. Ayun na. Daming tao guys. Yan, ang ganda guys. Oh, di ba? Ang asawa ko guys, oh. Guys, nakalimutan namin mag-mask, guys. Nakikita ko yung mga tao dito, halos karamihan naka-mask. Kami walang mga mask. Nakalimutan namin, guys. Ayun, guys, ang ganda, oh. Ayan. Yan guys, mayroon na namang tulay guys. Nakakasilaw si haring araw. Yun, papasok kami guys dito sa mga bahay-bahay. Mga bahay-bahay talaga. Tinatawanan ako ng asawa ko. Yung anak ko. Ayan guys, ang ganda guys. Oh guys. Guys, dito na kami sa loob. Ang ganda guys dito, oh. Ayun, may mga painting guys, oh. Daming painting. Ayan. Ayan.
Ito guys. Tingnan nyo guys yung tubig. Oh, yellow na siya guys. Yan. Mahal! Napagod na yung maglola, oh. Guys. Ah, nandito na siya, guys. Ayun. Ayun, guys, oh. Sobrang taas na, guys. Ayan. Ayan. Kita nyo yan, guys. Ang taas. Dun, guys, oh. Sa pinakamataas. Pinakamataas talaga. Parang nakakatakot, guys. Ayun, oh, ang taas. Oh, ang ganda, guys, oh. Andun yung maglolo, oh. Here, Daddy. Di ba? Ang ganda dito, guys. Oh. Ni hao. Ayun, guys. Oh. Ayan. Nandito na, guys, yung simula, guys. Ayan. Ayan sila, guys. Ayan, guys, oh. Ito, guys, oh, napakataas, guys, oh. Ayan, guys, oh. Naka-holding hands pa yan, guys. Naghihiwalay din yan. Bawal ata, guys, pumasok. Kasi nakalako, oh. Nakalak ang mansyon. Ayan, guys. Nahihilo na ako, guys. Ayan. Ayan, guys.
Sobrang lawak, guys. Ayan. Saan parte ba kami nang galing? Ay, diyan kami parte nang galing, guys. Ay. Pabalik na kami, guys. Hindi na namin makita yung ano, biyanan ko at saka yung anak ko, guys. Nahuli kami. Yan, guys. Guys, pabalik na kami, guys, kasi nakatulog yung baby ko, guys. Pabalik na kami sa sasakyan. Ayun o, karga-karga ng lolo niya. Labas na kami, guys. Yes. Daming tao, guys, oh. Yung malaking dragon. Yan, guys, oh. Guys, oh, malaking dragon. Guys, oh. Dagat ba to, guys? Kasi wala namang alon eh. Tingnan niyo, guys, yung asawa ko, guys, parang walang kasama, oh. Dito na, guys, yung sasakyan. Yan, guys. Pabalik na kami, guys. Sa bahay. 2,000 years later. Guys, malapit na kami, guys, sa bahay. Yan, guys, park din yan, no?
Malapit na kami guys. Dito na kami. Ayan. So guys, sana nag-enjoy kayo guys sa panonood guys. Thank you for watching guys. Dito ko na i-end ang vlog natin for today guys. Bye.